Try holding na. Nudo na sa kamay ko. Dami tao eh. Kapag lang daw ng bandang Punta Maga sila Artea Studio eh. Tingnan natin yung art na gagawin niya ngayon para makita natin anong art. Diba mo na yung mama? Tapon na natin basura dun. Walk, walk, walk. Hawak kayo kuya. Hawak kayo kuya. Hold, hold, kuya. Hold. Hold, hold. Cute nilo eh. Cute nilo. Let's go. Little man. Sana hindi umulan. Sana mamit mo lang sila. Sana mabilis lang. Sana maaraw. Magkaya ba pala yun eh? Sana umaaraw sa sana. Parang hindi naman naaaraw pag parang ano yun. Parang mali. Hindi, sana nga umaraw. Yung banda. Sana tayo. Ha? One dog? There's a dog? There's a dog. Makatapos na. Dito pala yung idol ko ah. Eh, Jemam. Sama. Ito yung anak ko, si Ice. Sila, ay, dati, hi, say hi. Si Mrs. ko, tapos yung anak ko. Si Jaymar Wesley. Nakikita niyo yung vlog mo eh. Oo. Ang lupit yung pag... Ay, kailan yung lakad dito sa lawan yan? Oo. Yung nag-comment ako na ano, sama mo sa... Next year na lang. Next year. Kasi may wedding kami trip ng ano may bill. Sabi ko, Bin, sama ka kung ano, January. Sige. Kasi December may wedding kami ano. Galing talaga ni Arteo. Lagi namang ganun eh. Oo. So, boss, mga kosa, ito si Jaymar Wesley. Hindi ko kaya mo narinig ang ingay ngayon. Kamusta yung 10,000 ano, followers siya? Hirap. Ilang araw lang. Grabe yun. Hindi grabe rin effort na. Hindi mo lang mapilit. Pero ang galing mo. Grabe yun. Na ano nga ako sa trip yun, sa challenge. Nabit na itong mga to ha. Tapos si tourist. Basta si Kirby. Next week, updatein namin yung kailangan ng pagkakas sa live. Anong araw? Sabado. Sabado, next week. Pwede. Ba Saturday may sideline ako eh. Hindi man therapy ako. Black, yes, black. Tapos pag Sunday, if pumunta kami birthday naman eh. Draw, yeah, draw. Hi, Ardea. Hello! Wait lang. Ubusin ko lang po kasi natatakot ako. Tapos natin. Down. Jay Marcel, hi, thank you. Ano na Sorry, walk live vlog, Kevin. Okay, Kevin.
Hindi ko pa na-edit yung video ko sa inyo. Matagal talaga ako maglabas Pero kasi. nagpanood ko naman yung last. O yung Kay benda Boss scene lang. Big ba yun? Ay, Sa'yo? sa akin Oo, na tayo, sa'yo, no? sa'yo. Panood ko naman Tagal ko yan. mag-edit eh. Siyempre, Yung mga, sabi. yung mga ano mo, yung tawag dito, yung mga pagkapagkain. Ah! Di ba? Libre. Tapos, Tapos natakam na ako. Grabe sa Ay, sabi ko, ang gaganda ng nakukuha Yung- nga. sakto lang. Si Miss ko nagpa-vlog din eh. Kaso ang shy type, di gano'n nagkasalita. Upload ka na. No, ano na siya, ilan yung followers mo mama sa Facebook? Wala ako, 500 pa lang. Oh, dami na yun. Basta consistent lang. Kaya nga. Ma'am vlog yung ginagawa niya. Ito lang talaga napupush siya kasi ayoko talaga. Makulit ako eh. Tama yan. Diba dapat? Diba nakita mo nga sa personal, no? Oo nga eh. Cute nila mag-partner, no? Oo. Ayan. Ganda nga, di ba? Galing. Nice art to. Ay, Pa-picture mo na kami. sige, ako na. Basta